guys, so ito pala yung karugtong ng vlog natin kahapon, o ba? Diba? Hindi nyo alam, may karugtong pala yung Charis. Minsan nga lang tayo mag a day in my life, kaya sagarin ko na, Char. So ako nga yung nagsundo kay Ate MG nyo kahapon, dahil nga dederecho nga kami ng patahian. Malapit na kasi yung graduation niya, so magpapatahi nga tayo ng bagong uniform niya. Uniform lang kasi yung susuotin nila at hindi toga. Worth it din naman yung pagpapatahi natin kasi magagamit niya nga din pagka grade 1. Siyempre, naglalakad nga lang ang first son. o, di ba? Sobrang tirik na tirik nga si Haring Araw. For the lakad na nga lang tayo, imbes na sumakay, so sobrang lapit lang din naman, sayang pa yung 10 pesos. Charis. Pagkadating ko nga dito sa school nila, so wala pa namang labasan, so naghintay mo na ang first son. Charis. Mga ilang minuto lang din naman yung paghihintay ng first son, dumating na nga yung mga bata, o, di ba? So yung ate MG nyo, kala mo talaga hindi kami nagkikita araw-araw. Sabik na sabik palagi, Char. Pag ako talaga yung nagsusundo, ganito palagi talaga yung reaction niya. Ilang oras nga lang kami magkahiwalay. Ayan, sabik na sabik na naman sa mami. Ganito din ba yung mga anak niyo pag sinusundo? Mami! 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 Oh, mami! <laughs> O, oh, di diba? Kala mo naman isang taon kami hindi nagkita. Charis. Ilang sandali lang pala yung kasabikan ng ating MJ nyo. Ayan, panay takbo. Iniwan ba naman ako? So, pag nagsusundo ka talaga dito, kailangan mo talaga magdala ng kwarta. Ayan na naman siya. Magpapabili daw siya ng laruan. So, in-offer pa nga ni ating tindera itong lato-lato. Kaso ayaw niya daw. O, oh, wag kayo. Si ating MJ hindi adik sa lato-lato. Charis. Yung gusto niya din talaga is yung mga dinosaur egg. So, adik ito sa dinosaur. Char. Gusto ko nga sa na ng lato-lato kaso napakamahal pala. Buti na nga lang itong napiling laruan ni Ate MG nyo is napakamura lang. So nasa 10 pesos lang. Ang dinalawa ko na pala yung pagbili para ka uh, tig-iisa sila ni BBCG. After nga namin doon, dumiretsyo na nga kami dito sa patahian. So sa kabilang kalsada lang din naman ito. Sobrang lapit lang din talaga sa school ng Ate MG nyo. And din ako nagpatahi ng suot-suot ni Ate MG na palda. Siyempre dito ulit tayo magpapatahi. Ayan, pinakita ko na nga kay nanay yung nabili kong blouse. Pati na nga yung tela para sa palda nga. May papatahi kasi ako dito sa gilid ng blouse niya. Yung tela ba ng ano? Yung tela ng palda niya. Hindi ko alam ano tawag dito. Basta ganun. Hindi kasi dapat plain white lang yung blouse nila. Meron kasi yan sa gilid. Kasi dahil andito na nga din kami, patatahihan ko na din itong suot-suot na blouse ni Ate MJ. Para talaga isahan na din talaga. Sayang din yung oras. At dahil nakasando na naman siya, ayan, pinatanggal ko na nga lang yung blouse niya. Grabe, sobrang bilis din talaga ng panahon. Hindi di ko na nga akalain na mag-grade 1 na nga yung ate MJ nyo. And next month nga, mag-graduate na nga siya sa kinder, o ba diba? Hindi talaga natin namamalayan yung panahon. Baka pagkising natin mga ilang araw, ayan, meron na nga tayong mga dalagat binata. After nga nun, ayan, kinuhanan na nga ni Nanay ng sukat yung ate MG nyo. Sabi pa nga ni Nanay masyadong malaki daw yung nabili kong tela. Kasi one and a kasi yung nabili kong tela. Pero okay na din yun. Mas okay na yung sumobra kaysa sa kulang. After nga nasukatan sukatan si ate MG, ayan, na nga ni Nanay kung magkano nga yung babayaran namin. Hmm. Yung singil nga ni Nanay sa palda is 200 pesos lang. O ba diba? San ka pa? At doon naman sa ipapatahi ko sa blouse, nasa 40 pesos nga. So dalawang blouse yun. So nasa 80 pesos din. Nasa 280 nga lahat sana yung babayaran ko. Pero sabi ko kay nanay, gawin mo na lang 300. Oh, di ba? San ka? Keep the change na nga. Char. After nga nung na ako dito sa My Karindiria kung saan nga nakita namin si Kali. Sabi nga lang ito ng patahian kaya dito na din ako bumili. Habang namimili nga ako ng mga ulam na bibilhin, ayan, nag napanay chika nga kami ni auntie. So ito pala yung napili ko, syempre pampahaba ng buhay pansit. hon Nagungumusta nga din si auntie kay Kali. Kali kung kumusta na nga. Sabi pa nga niya, kaya din talaga hindi namin siya nakikita dito si Kali kasi nga umuwi lang dito pag uras nga ng kainan. Sir nga namin bumili dito at magchikahan, umuwi na din kami kasi nga sobrang init na.